So yun po mga kambicolana. Nag-edit ako. Tapos ko lang mag-edit. Ayan. Nag-export. Dinala na ako ni Kuya Noli ng pagkain. Ba't parang malabo talaga ang mata ko? Dinala na ako ni Kuya Noli ng pagkain. Ayan o. Ayan. Tapos nandito ako sa bahay ni Chinchin. Mag-isa lang ako dito. Ayan. Parang gusot ang buhok ko. So mag-isa lang ako dito sa bahay ni Chinchin kasi umalis si Chinchin. Umalis din yung mama niya tapos yung mga kapatid niya. Kaya mag-isa lang ako dito. Ayan. Sinarado ko na yung pinto. Kasi daw baka pumasok yung mga manok. Kaya hindi naman, kala ko kanina matatakot ako mag-isa dito. Hindi naman, peaceful din pala pag mag-isa. Naka-on lang yung electric fan. Tapos yan. Tamang edit lang. Kain guys. Kain po. Anong oras na ba? Ba't di makita? 4:17. 4:17 na po ng hapon. Tinanong ko si Kuya kung sinong tao sa barracks. Team daw. Tapos nabanggit niya si Badit. Kaya tinanong ko kung nandiyan si Badit. Hindi ako sinasagot. Kaya tapos ko dito, iwan ko na dito yung phone. Tapos silipin natin doon kung nandun si Badit. So yun na guys, uploading ako. Tapos lalabas muna ako. Uy, ang tigas! Alam mo, sisira yung pinto! Ang tigas na ang pinto. Pinaririnig kasi ako maingay sa labas. Ayan. Ayan. Ayun nga, yung mga ano doon. Sila. Sabi ni Kuya Noli, kambing daw to. Kambing? Karne. Kambing? Seryoso? Hindi ako makain? Di pa ako nag-uungit kay karne. Patatas pa lang, tos carrots ang tigkaong ko. Bakit? Hindi ako makain nun? Ha? Kambing man ang gad. Karning kambing. Kasi yung kambing... Ay, pa ganito yung buto kambing. Hindi yan aso, kambing yan. Masarap man! Sir, dapat din na lang ako nagdigdig. Ate, bakit? Para di ko aram. Kimidora, kambing daw. Hindi, baboy yan. Baboy? Sige. Ay, sa TV lang. Baboy yan, baboy. Gacho. Damo lang kinakain yan. Baboy yan. Hindi, kasi nung dun pa ako kanina, kinain ko lang yung carrots, tapos yung isang patatas. Baboy yan, puro laman. Wala nga lang taba. Kaya mo yan. Baboy? Baboy to, kuys? Ayan o. Hindi pa ako nagtatangan. Tikman mo nga. Tikman mo. Tikman mo. Lugod ako. Kain na naman. Saan to galing? Saan to galing? Niluto ni Kuya Vince. Tanungin ko kay si Kuya Vince. Oo nga. Di ba ako nakatanang karni kang kang Tikman mo nga, masarap. Baboy to, te. Ito na, first bite. Kung kambing man, Diyos ko, Lord. Tikman mo. Kaya mo yun. Ano to, tilo? Kambing daw? Oh, hindi man. Hindi man daw. Huwag na natin isipin yun. Basta kaya to. Basta kaya mo yan. Natagang kunat. Tatlo lo. Tatlo pa. Masarap pa ka? Masarap pa ka? Okay. Nalalasaan niya. Garo ayaw bang namit? Ha? Wala na akong ayam. Garo ayaw bang namit? Gusto kaya, te? Ayaw niya.
Doon yan, Ale. So, ayan Kita mo guys. yung vlog ni Kuya Vince. Sa'yo mo na nito. Nanguli ba kasi ng kambing? Bigay natin kay Ate Bidang. Teka ito na, Hailey. Tama na sa kuyang carrots. Tapos, patatas. Kaya pala parang tinutulak ako papunta dito. Hindi ko pa nakakain yung karne. Tinutulak na ako papunta dito. So, ayan guys. Sana din nyo na lang sinabit eh. Ang nga, no? Kasi, hindi man talaga kami kumakain ng kambing kasi wala man na kambing doon sa may sa amin. Kumbaga, dito, kumakain kayo, meron ditong kambing. Sa amin, bibihira. Walang ganyan. Kaya hindi sanay sa pagkain. Hindi sanay. Baka baga ate maano sa tula ko manibago. Nagkaon ka ng tilo. Kaon ka na? Main ka na, Lo. Mamaya daw merong Lo. pailaw. Meron daw pailaw dyan sa may nabua. Ay, nabuwa naman. Hindi ka tapos na, di ba? Nabuwa naman pala. Nang siguro sa sa Alamid. Ngayon o mamaya? Baka doon. Ikaw ate, Alamid. sama ka mamaya. Di ba? Tapos sabi daw may peryan daw sa sa may boulevard. Bakit magpipiesta? Kasi mga Pasko. Ah, sana all. Hindi ka ba nakapunta doon? Hindi, I mean, ngayon, nakapunta Ay, na ako kanina dun ka sa pa lang boulevard. pala. Pero, Saan? Milo. yung may peryahan, mamaya, tingnan natin. Kaya tayo mamaya sa kanahan. Yung sa gagamba. Wag. Yung sa gagamba. Malaglag. Niyayaya ako ni Tilo, niyayaya ako. Gusto mo lang ako makadate eh. Yung sa gagamba. Malaglag siya doon. Niyaya ako ni Tilo eh. Yung sa gagamba. Ay, Saan? Yung sa pera. Libre mo ako? Yung nasa pera sa wheel. Libre mo ako? Eh. Sabi ni Tilo, diyan naman si boss. Nandito pala si Bossing eh. Ang pinabi. Wala naman daw siyang sinabi. Oras pa kayaan. Paturugon mo. Las 4 na. Ito nga. Ang ingay ng aso gabi. O kahit dito magpapabango ka? Pagpa... nga eh. Mamaya ka magpabango. Dahil... Sanay naman ako sa amoy mo. Hindi kayo maligo. Wala na ako mag... Natin ko papaitan. Papaitan? Iya. Hindi mapait yun. Updo. Ito kumakain ako pero yun hindi. Kumakain ka ng papaitan? Hindi. Hindi. Ito lang. Mapait ba yun ta? Mapait. Sabi nila Hindi mapait. masarap yun. So, paano kumbaga kasi papaitan? Eh, di mapait yun. Masarap yun. Masarap yung pangit yun. Pampulutan nila. Pampulutan. Para inuman ka talaga, Tino. Tatay. Bago na yan. Hito. Ay, yo. Nagbago ka na. Sana all. Si pangalan na ugasan yung lalagyan. Kaldi ako nga na malaki. Kain po. Ayun na nga. Kaldi ako na malaki nga. Kaso may sabaw yun. Oh, Bansot ang baho mo. Si Kuya Benz ata nito nagluto. Kuya Benz. si Kanuno. Hinono. Siya nono. Ang asawa natin Jane. Kipot-pot. Grabe. Kapot-pot. Kambing. Kung kanista Ay, niya nabibig. kapot-pot. Yan o, tikman mo yung kambing meat. Kunang una dyan ni kapot-pot. Meat yan, meat. Ha? Yung siya na kapot-pot. Kuya. So yan guys, 5 na, 5:17 ng magagabi na.
Katapos ko lang mag-premiere, nag-premiere kasi ako. Si Kuya Noli, nagtambay. Sila tuloy. Ay, Kuya! Si Kuya Jason nandito. Bakit? Kumusta? Sino kasama mo? Ako lang. Yung motor ko. Ikaw mo? Gala tayo, Kuis. Kailan? Mamaya. Di ba daw? Kailan ko? Baha yung daanan eh. Ba! Oo. Ay, sa ano? Makulod. Hindi, Kuis. Wala na yun. Dito oh. Kanina yun, baha. Ngayon hindi Oo. na. Pwede. Saan kasama? Kanina ka ba? Kagabi pa ako actually. Mamaya, gala. Di ba, Ate Bidang? Sama ka sa atin. Bayan sa Palawan. Puwasa na pala. Kasi na si Kuya. Ano na? Meron Kaya na? Si Jame. Ano nakita? Kala ko pupunta si Kuya Lami dito. Tapos Sa lubong ko? Sa Asa lubong na? mo motor papunta doon sa bahay. Ikot ka ng Kala ko pupunta sila. Saan kaya? Oo. Kasi nag-gym na kasi si Nona. Kaya hindi ata sila nakapunta dito kanina. Kaya? Hindi mo nasagot kaya. So yun guys, Kuya, mag-ano muna ako, mag-hilamos, asikaso muna ako. Kasi nga, ayan, magbibihis ako ng gabi. Gagi talaga, ang dala ko lang. 2 lang palang shirt ang nadala ko. Alam ko 3 yun. 4 nga siguro. Hindi ko pala nalagay sa bag. Malit kasi yung bag ko. Tapos yung damit din, buti binigyan ako ni Kuya Noli. Walang ilaw dito. Ayan. Buti binigyan ako ni Kuya Noli. Ayun o, color blue. So yun guys, mag-ano muna tayo kasi baka gumala tayo mamaya. Baka lang. Diba? Di pa sure. So ayan, sana makagala. Joke. At nagilamos si Chocolana. Si Tilo ang videographer ko ngayon. Nagilamos. Nagilamos ako kasi gusto kong gumala. Kaya mag-aasikaso na tayo habang maaga pa. Nag-base na din ako. Bukas na pa. Maglalaba ako, Tilo. Ikaw na maglaba. Char! Meron ako sabon dyan. Oh, sige. Maglalaba muna. Sa linggo na lang. Ha? Sa linggo. Anong sa linggo? Wala na ako dito sa linggo. Ay, punta na. Ako na maglalaba. Sige, bumba. Sige pa. Okay na. May sa paa pala. Yan, thank you so much. Ay, sige pa. Yan na. Thank you so much. Thank you, Tilo. Wag mo off. I-off pa na yung Tilo. Yan. Eto na. Sige lang. Asan yung chinelas ko yan ah. Di ba yung binili ko yan dito yung chinelas? O, diba? Kaya sabi ko, yan gagamitin ko kapag bumalik ako dito. Pungit ko. So yun po mga kabi ko lang na madilim. Nag-skincare. Hindi, ano baga kasi ako. Tapos si Tilo, wala nga ilaw dito. Si Tilo, ayan, hala. Humanap na. Oo po, umanap si Tilo ng extension kasi nga, lalagyan niya ng ilaw dito. Sabi niya, Ate Bidang naman, doon na daw ako sa kanya. Bahay na lang kung matulog. Opo, kasi mag-isa ako dito. Kaya doon na lang daw kila Ate Bidang sa, may kwarto daw doon. Ang Doon daw hamot-hamot ako. Ha? Hamot-hamot mo puti. Kahamot-hamot ko daw sabi ni Tilo. Ikaw, Tilo, kaya hindi ako dito matutulog. Mag-isa ako. Ay, hindi. Ayan. Naglalagay lang ako ng cream. Ha? Matong damatupin. Ha? Sabi ko, ang ganda mo. Ganda mo. Si Tilo talaga bumabanat na naman. Sumbong kita dun sa nililigawan mo. So, yun guys. May katawag nga. Doon daw ako mag-stay kay Ate Bidang. So, ilipat ko lang tong gamit ko. Nag-ano lang ako kasi. Nag-cream. Ha? Dilim naman kasi talaga. Dati kasi kami ni Ate Angge. Kaya okay lang. Ako mag-isa ako ngayon. Kaya yan guys. Lipat tayo mamaya. Ay. Sana makagala.
Nag-message ako kay Ate Angge kasi bukas daw sama niya si papa niya magpa-check up. Kaya hindi siya makakapunta kasi nasa Pili lang daw siya. So maybe next time daw pag balik ko ulit kapag nakauwi na sila Kuya Noli galing Bukana. Lasas pa Diba, kasi ito. tila? Opo. Hello. Dito ba kasi? Sige lang. Okay lang makita ka. Magkana kita. Ha? Ha? Kipir kita. Hindi ko naririnig sinasabi nito. Sabi Ha? ko, magkana kita ng... Huwag ko na pamalakas ang pukmahon. Ah, sige. Magsusot daw siya ng pangmalakasan niyang forma. Sige. Abangan ko. Ganing may lagda kasi. Para may love sa'yo si Gemma. Gemma yun, Gemma Rose. May lagda kasi. Gemma Rose. Nasa harap ko. Nasa harap mo. Si Dilo talaga, binabanatan ako. Kala mo madadala ako, hindi na. Doon ka na kay Gemma Rose mo. Diba? Alam ko kasi minsan kada po sa umpisa kasi kulay ko may jowa na kasi may jowa ka na kasi Wala man! Asan? kulay ko sa wala tayo pagkikita kulay ko sa may kang na may jowa kasi Wala. may hit kasi Wala. Sino man sa'yo nagsabi? wala kaya ka lang nung kang ko pagkaisip ko Ikaw lang may nag-iisip nun. kung may jowa ka na wala Ikaw nga lang nag-iisip nun. ang isip ko kasi parang base din mo kasawa eh. Iniisip daw ni Tulo, nababasti din ko siya. Hindi ka man nanliligaw, paano man kita babasti din? Naiyak kasi ako magsabi. Nahiya ka sa akin? Kasi Bakit? kasi alam mo na yung nililihin ng puso ko daw masabi yun. Ang tagal ng puso ko. Ilan ang puso mo ba? Isa lang. Isa lang. O para kanino lang ang puso mo? Daw ko masabi nung naramdaman ng puso ko. Hindi niya daw nasasabi ko anong naramdaman ng puso. Teka lang ha. Parang type ng puso ko kasi yun na kasi nasa ipos na sa isip ko yun na panagdiban ko. Sino? Sino yan? Si Gemma? Wala kang sa isip ko eh. Sino yung nasa isip mo? Buwan ko lang sa puso. Sino nga yung nasa... Puso ko lang na mahaktan. sino nga yung nasa puso mo? Meron na? Wala. Wala pa. Wala pa. Very good. Huwag ka muna mag-asawa. Nag-aantay lang ako sa Mag-aantay daw siya ng tamang panahon. mag-aantay lang ako kung sino magkatakbo. Yan, very good yan, Tilo. Mag-antay ka lang. May Wala. darating din. Malay mo si nung sa harap na pala Mali mo daw nasa harap. Sinong nasa harap mo? Madilim tayo. Madilim. Malay mo nung sa harap ko na palang natipan ko na pala. Sino Malay. yun? Malay mo lang. Malay lang naman. Sige. Tugon tayo. Malay mo sa wala tayo pala magkatulog. Tayo? Paanong tayo? Sinong may sabing tayo? Malay mo sa wala pala. Sa wala pala tayo pala magkatuluyan. Sabi niya, baka daw sa huli kami magkatuluyan. Baka naman. Ba't kasi, baka naman. Sa wala ba? Baka naman. Baka naman. Ewan ko sa'yo, Tilo. Hindi ko alam kung nung pinagsasasabi mo. Ang dilim. Wala tayong ilaw. No? Lagyan mo ang ilaw. Sige, saksak mo. May ilaw na pala. Di mo pa sinasaksak. Kanina ka pa. Saksak mo. Lumakabato ko. Pero saksakon mo madali. Tawaran ka. Ay, no. Ayo. Abot dyan. Abot. Di ba? Ayun na. Smiyo malamar. Ayun na, meron na. Ilaw. Alright. Very good ka, Tilo. Kailan ang kaligayahan? Okay na. Itatali ko. Very good naman yan. Anong mahamuton? Kasi ang mahamuton. Nakakita na lang sila. Kasi ang mahamut. Baka man ako mahamut? Nakakita na ka ng buong bingkot ko. Ha? Ano? Buong bingkot ko nakakita nila. Buong Bicol? Naintindihan ko salita mo. Ay guys, may ano pala ako, may tagyawat. Na-inlove na ako kay Tilo. Pati na ako may tagyawan.
May tagyawat ka din? Gaya-gaya ka ha? Dito, sa puso ko. Sus, sa puso niya daw may tagyawat. Grabe, nakakatakot naman si Tilo. Ayaw mo. Pati puso tinitigyawat. Ano kayang ganap tonight? Excited. Excited me here. So ayan guys. Meron tayong kasama dito. So yung mga kami pala, wala pa rin tao dito sa bahay nila Chinchin. Kaya, ayan, dito muna ako. Tapos maglalaba ako ng damit ko. Konti lang to. Ang tagal nila ate, dumating. Tapos wala nang tao dito sa labas. Asa na kaya yung mga tao? Busy-busy na. Yung mga kabikolana, maglalaba ako tapos si Tilo yung nagbobomba. Sige Tilo. Konti man lang to. Ay, wala akong nagawin ng camera. Kaya wag na tayo mag-video. Bye-bye.